Yan at babaklasin ni Kuya Puloy yung yan saan slab gagawing forma. Jumper no? Kinuha na nila. Ano lang, kabra. Agko pa. Oh, dito po, di pa pwedeng alin no? Hindi mo na yan. Maringgaw pa sa taas. Pinagtad kaya ni Nunong sa loob. Agad. Kaya po yun. Hindi mo din tarantahin. Nasuporta sa naman. Pag narugan na kasi yun, hindi na yun. Natipa na. Hindi ko sinipan. Nagbablog. Bili ko ito kayo. Naman sanad ka. Nabigay ko ang dimid niya. Ang dimid niya. Comfort. Magkukusap, tapasin lang ano. Ano yan? Ang mali mauna. Agko pa sa atin. Marogan ka. Sige. Kakawit ang paano natin. Paya ng tiwan. Pabaon mo. Din ako. Oh, ikaw ito sa. Ikaw tanong. Tingin mo sa. Sige, kita. Diba? Kukuha mo na yung ako. Yan, tulak mo muna kasad. Diba? Diba? Di nakakawit kasad. Ano na tayo, ituruan mo ka na. Yan. Ano? Tumuan.
Bagsak na. Ito ba? Ito na. Nakakadaan sumunod. Ito po sa ito po. Ito. Yan. Yan. Kami nadali nun. Baik na, muna yun. Mana? Yan. Adi ah. Ulbas na. Tanpa ah. Siapa na yun? Tingnan ko sa'yo. Di, nakakawit pa. Sa'yo ako. Adi ka bro. Sudah na to ko lagi. Ano? Ikaw ba? Ano alam mo rin? Amoyan niya. Ah. Tingnan ko. Di ba ako lugod? Dilaw yun. Hindi. Yung loob. Hindi ka. Kaya ano. Wala. Ito. At nilalagay ko. At ito ko. Ano yung loob? Pinakaula. Diyan tinapos. Oo. Hindi ba makabas? Tingnan. Anong nakata? Sundot. Nga, direksyon na. Ang gano'n naman. Bakit? Wala na kurukot. Ha? Pasok na yun. Ang gano'n. Sorry mo yung gano'n. Ay, ganun. Oh.
Rogan. Sanda lang sa akin. Ha? Sanda lang siya di. Akong sinta. Alangan. Ano? Ito sa gada, nalukot. Parang ano? Ano ano ko? Nalukot ako. Nalukot na. Bakal? Bakit? Saan pa? Sabi nga nila. Spider-Man. Concrete. In. Bumutro. Hari na kamu ja kalamit ana. Dari kan po. Ana dito.
Oh, basta na. Nawara. Wala ka. Tarok ay. Butang mo sa gilid. Magalit tayo. Mga 20 tabak ka. Ang dami. Kawitan mo nakakabrasatan ito. Sabay hila sa akin. Ay, alambre. Ano? Wala, di ba na? Yeah. Tawag ng tubig. Sige, sige. Daman. Yun. Camera, camera. Sige, sige. Lalay mo na. Oo, lalay, lalay. Oh. Ano? Metro mo, no? Metro. Ayun, at yan na muna yung baklasin kasi magagawa ng forma para dun sa biga para makapagbuhos na. Yo. Yan, dito kami ni Tilo at si Lakwagatcho nandun na, nauna na. Bali yan, pahuli na lang daw sabi ni Kuya Puloy. Ito, okay no? Napakakinis. Wow. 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 Naman ko. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na ginawa namin ni Kuya Puloy na nagbaklas doon sa ano na gagawing forma at napakakinis nung ano nabaklasan na slab. Yan. Muli, maraming salamat sa lahat mga viewers natin, mga solid viewers, lahat ng sumusuporta sa mga vlog ng Team Pahawaii. Thank you po sa inyo lahat at lalong lalo na po sa mga sponsor ng bahay na to
mga sponsor ni Kuya Noli. Ayan po. At yun nga, nabigyan tayo ng vlog ngayon. At ako yung pinablog ni Kuya Noli kay Kuya Puloy. Yan, ayan, bye bye, love you all, ingat kayo palagi.